Alright, so meron na naman tayong aircon cleaning ngayon dito sa Minyan, Santa Barbara, kasama si Master Jones. Kita-kita naman kung gaano kadumi ang kanyang filter. Mukhang medyo matagal to bago naisipang ipa-cleaning. Meron tayong kundura dito na 2.5 horsepower. Set aside muna natin ngayon ang ating filter. Ayan ang ating power spray, naka-ready na. Ayan, nag-umpisa na si Master Jones na magtanggal ng indoor cover. Ayan, back up ulit tayo dito sa indoor. Abot-abot lang ng mga kailangan ng ating master. Ang ingay na naman ng mga aso, my goodness. Siniset up ng tulda para hindi tayo magkalat ng tubig sa kwarto ng ating client. Sa labas tayo magkocontrol ng power spray kung switch off, switch on, kung lalakasan ba natin yung pressure or babawasan. Alright. Yan, binubuga na ni Master Jones. Kailangan linisan mabuti yung indoor. Lagyan natin ng konting sabon para medyo mabango. Talaga ng mga aso, sarap katayin. Pagkatapos sa indoor, ako naman sa outdoor. Buwan lang natin ng mabuti para maging malinis ang outdoor unit ng client natin. Pinamumugaran na pala ng ibon yan. Malamang higit isang taon yan bago naisipang ipalinis. Yan, punas-punasan. Linisan na rin natin yung filter. Medyo mauga yung video since katabi siya ng power spray. Pasensyahan nyo na, wala tayong pwedeng pagpatungan ng camera. Binabaklas ko na rin pala yung cover sa ano dyan, sa outdoor unit.
cover. Tipid, punas-punas na rin. Balik rin natin yung drain. Ayan, at ikakabit na ni Master Jones ang cover ng ating indoor unit. Double check, kailangan punasan mabuti bago i-testing. Balik na rin natin ang filter. Ang recommended cleaning ng filter is every 1 week. Huwag kakalimutang ibalik yung mga tornilyo, guys. Okay, so testing na tayo. Inangat na ang breaker at sinwitch na sa remote. Ayan, naka 20 degrees yan. So malamig na yung buga nyan. Hindi lang nakikita pero malamig na yan, guys. Ayan, at umaandar na rin ang ating outdoor unit. Alright, at tatapos na naman ang isang split type aircon cleaning. Thank you.